Luluto tayo ngayon ng Ramdon. Yung isang parang pinaka sumikat na food na pinakita doon sa movie na Parasite. Isang Korean movie na nanalo ng at least 6 Oscar Awards yata. Ang mga gagamitin natin ingredients para sa paggawa ng Ramdon or Chapaguri or Jjapaguri ay Neoguri na ramyun na syempre spicy dapat gamitin natin kasi mas masarap yata yun kasi yun din yung ginamit mismo doon sa movie. Tapos ang susunod ang Chapagetti. Actually first time ko lang to nakita or masusubukan. So nakikita ko na rin to sa mga Korean store dati. Ang kasama din natin sa dadagdagan ng sirloin. Ngayon naman hakatiin natin yung mga sirloin ng palitan lang natin ng konti. pan ng kasama na may 3 cups of water. Then, ilagay natin yung noodles ng nasa loob ng dalawang packaging na ito. Yan, kumukulo na ang ating noodles. Hintayin lang natin na medyo lumambot-lambot sila. Ayan, medyo dinrain ko na yung ating sauce. Ay yung sabaw pa lang, pinagpakuluan pa lang. Ilahat na natin kasi sarap siguro mas marami. At saka ito, yung black bean.
natin yung sirloin kanina na pinirito natin. Ito na ang final natin na ang Ramdon from the movie Parasite. Yan.